nag-Chinese New Year siya sa bibig ko. Bakit Chinese ba siya? Well, technically, nangyari po siya in a Chinese New Year's Eve. Wow! Talagang tiniming nyo. Ang pagpapaputok po sa Chinese New Year is nangyari pa outdoor. Ha? So meaning hindi mo na kayo nag-chick enjoy? Yes, so sa side po ng Pasig River, kinain niya po. Naramdaman ko po ang dilag, ang ngipin, ang lahat po ng pakitong bilig niya. Di ba kayo niya sa baka? Di ba yung bone marrow? Oo. Woohoo! After po niyang laro niya sa akin, nilaro ko rin yung kanya. Tapos, nung nilaro ko yung kanya, I found out pa nga po na, shit, mas malaki sa'yo. Uy pare, laki ng sayo ah. So yung sa'yo, snake lang, yung kanya, anaconda. Okay, sinubo mo. Ako naman, Grabe, hindi na po exotic. nagpatumpik-tumpik pa. Bumaba na po ako kaagad. Hindi ko pa po nasusubo ng lahat or parang kalahati, pero naduduwal na po ako kaagad. Kasi Not nga my best, not my anaconda. best. Opo. Tapos sinasabi nga niya is, isagad ko daw po. I'm trying pero baka po lumabas bigla yung kinain namin dito. Nasundot yung lalamunan tapos sinuka bigla. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.